May kumakaluskos sa labas. Mukhang may kakalikot. Uy, may naglilinis. Nililinis mo. Eee! Siya kasi gumagamit ng click, kaya obligasyon niyang linisin yan. Pero meron kaming ikakabit ngayon. So bumili siya ng side skirt, parang magpapalit lang ng gilid nito kagaya sa bagong labas na click V2. So ayan siya. Di ba yung bagong click V2 ata kasi iba na yung dito, parang may separate color. Kaya yun. Ako muna mag-unbox. Ayan. Hoy, kahawa ka. Wala nga pang ito. Akala ko kasama ko. Yan, ganyan lang. Mateo Gudicelli style. Nabili daw niya to online. Magkano kuha mo, bro? 3. 1? 3. Kasama ng shipping? Hindi. Hiwalay pa. Ba't gusto mo magpalagay nito? Dagdag swap. Uy, oh. Ba't kulay blue? Blue eh. Hinaya mo yung style ko, ha. Ang pagkakaintindi ko, original part ito. Original part ng click, pero nirepaint nila. Ayan. At ano na siya, nung blue nito, yung blue variant ng click V2. Ayan. So, ito ipapalit natin. Ito na yung ipapalit natin dito. Kasi ang standard na kulay nito is black plastic. Yan yung sa unang generation ng V2. So, yung nilabas yung second generation niya, nung V2, may color na yun dito. So, pwede, yung red ata, may white na ganito na. So, ipapalit natin ito. Gusto daw humataw ni utol eh. Kaya lalagay natin to. Okay? So, let's go! Para tanggalin to, para sa katulad ko na first timer nito, natutunan lang din namin ngayon, para mabaklas tong gilid ng bangka, merong isang pipindutin dito sa ilalim. Pinipindit lang yon para matanggal yung pagkakalak niya. Tapos merong isang screw dito sa side, dito. Dito, ayan. Yan. Tapos unti-untiin nyo na lang hihilahin to. Sa una, mahirap siyang baklasin kasi ano pa eh, stuck yung style pa, medyo masikip pa, wala pang play yan. Pero habang tumatagal, luluwag na yan. Nakasabit pa yung ano eh. Yun. Ito yung lock na susundutin sa ilalim. Yun, meron dito yan. Ito. Yan. Yan yung susundutin nyo. Ma-unlock na agad yan. So, pareho lang to nung stock. Ayan. Nilagyan lang ng kulay yung isa. Pero parehong pareho. So, sasalpak na natin siya dito. Reverse lang nung pagkakagawa natin kanina. I-shoot lang natin dito sa looban yung iba. And itatapat ito. Tapos from sa stock, mayroong kasamang ganito, ilipat nyo na lang dun sa bagong ilalagay nyo. Lipat natin sa kabila. Yun, okay. Huwag nyo rin kakalimutang ilipat yung sa kabila din. Then salpak na natin. Baklasin na muna ni utol yung kabila. Yung lock na tinanggal natin sa ilalim, rivet yun, rivet. So ang makikita nyo, ganito. Yan, ganito yun. Yung merong, ang tinutusok dyan para mag-unlock or mag-release, yung nandito sa gitna. Yun nga lang, hindi natin mahanap ngayon. Baklasin muna natin yung kabila, baka lumabas pagka nabuksan yung kabila. Okay, ready na? Ready?
Daan-daan lang, bro. Kaya nga eh. Yo. Call a friend. Yeah. Okay na, palit. Okay, so nabaklas na rin natin yung kabila. Ayan, baklas na. Then, yung natanggal na part ng rivet sa kabila, nakita na rin natin. So, ito na yung dalawa na yung lock natin. Salpak na uli natin. Pumasok. Yun, shoot! One hit! Ay! Pagkasalpak uli nun, ito, tuhog-tuhog na lang. Ay, ganda! Shit! Yun! Tumerno, bro! So, naisalpak na natin. Pag sinot nyo ito pabalik, huwag nyo muna isasagad kasi lapat yung ganun, iuusog nyo pa ganun para mag-lock siya sa loob. Kung medyo nakikita nyo umaangat to, hilahin nyo lang uli palabas, i-shoot nyo mabuti. Merong maglalak dito sa taas, tsaka sa baba. Okay? Then, salpak uli, ayan. Tapos, ayan, parang ano lang yun, pagtatapat-tapatin nyo na lang. Then, huwag nyo kakalimutan ibalik yung screw dito, tsaka yung rivet dito sa ilalim. Para maibalik to, i-shoot nyo lang ito dito. Then pag nando na sa ilalim, tutulak nyo siya mabuti para mag-lock siya. Pakita ko sa inyo. Balik na natin yung rivet. Ayan. Huwag nyo itulak ng sagad. Pag ilalak nyo na siya, tsaka nyo siya itutulak. Higa ka ba? Yun, pag narinig nyo na yung nag-click na yon, nag-lock na yon. Last but not the least, yung rivet. Ayan. Tuhog uli. Kapay natin. Ano? Address ba? Yun, lock na.